Ayun mga kalingap, good morning. Ayan, at muli po na meron naman po tayong vlog kina Mary Rose at Cedric. At kasama ko po ngayon si Mang Weda. Lagi ko na po siyang kasama ngayon. At kabuwanan niya na po ngayon mga kalingap. Anytime pwede nang lumabas si Baby Ali. Kaya mga kalingap, today po ay papaayos po natin yung ngipin ni Mary France. Papacheck or hindi, diretso na bunot para dire-diretso na tayo. May mabunot or denture po. At meron pong butihing sponsor. God bless po, si Lord na po ang bahala sa inyo. At tara po, inihintay lang po namin sila Mary Rose at sina Mary France, mga kalingap. Andiyan na po ata. Andiyan na oh. Ay, si Mary France na. Ay, pasok. Ay, kasama sila ano oh. Pasok. Good morning po, sir. Oh, excited ka na Mary France? Mapapaganda na ang ngipin mo, makakangipit ka na ng todo. Yan. Lalo na sa sir, ano maganda. Hindi na yan mahihiya. Ano po? Kung iiyok. Anong masasabi mo Ate Mary Rose at mapapaganda na ang ngipin ni Ate Mary France? Sana all po. Sana all? Okay pa man pag ang ngipin mo? Ano po, lang yan? Makita sana all ang mga gaya po kay Mary France pag nakita na. Sana all. Ano mo daw sir, bebe? Excited din po siya kasubanggit. Tigang biro-biro po ni nung kapatid niya si Puti. Oh, mura. Mapapangipinan na. Dahil kaya. Nabiro-biro si Tawa. Lalo po para na. umano yung confidence niya, no? Yung ngani po. Tas di na siya mahiya. Yan. Sige. Hello, baby! Kamusta Kuya Cedric? Okay ka lang? Pray Ayos lang nga lang tayo po, sa sir. operation mo, ano? Sa June 3. Baka sabi ng doktor, baka tawagan na kaya, no? Sana nga sir. Pray natin. Sige po. Sige. Naalis na pati siya. Ano sir Alvin? Sabi ko, dahil sa matakot. Oo, huwag ka matakot. Natatawa lang siya sir Walang Alvin. sakit yun, may anesthesia yun. Baka bunutan ka ngayon. Pag nag-alis daw siya Sir Alvin, natatawa siya at sabihin ni Ma'am Wina, may mga kaklase kang binata at mga matanda. Natawa, ay may mga matanda. Sabi ko, iyo. Oo. Sabi ko, ikaw matanda ka na din. 15 years old ka na. Dapat ikaw ay grade 9. Para grade maging 10. maganda na ang Oo nga, future. yun, ano ka na? Oo. Pihuri ka ng maray ay. Natawa-tawanan ni Puti kasi may mga matanda dang kaklase. Okay lang yun. Ayos lang ito. At least makaano ka na sa tamang edad mo, tamang grade mo. Ano ka na? Salamat sa tulong ni Ma'am Wena. Yan, si Mami na taghanap niya talaga itong Teacher. picture po sa alis po baga. Di ko man po din alam. Magaling talaga pag marites. Charot! Yan. Salamat. Sige, tara na. Pray na. Pray na tayo. Lord, salamat po Panginoon sa araw na ito. Kami po ay iyong gabayan. Protektahan sa gagawin po namin ngayong araw. Maging successful Panginoon ang pagpapa-check up kay Mary France sa pangalan ni Jesus. Amen. Anong nararamdaman mo Mary France? Masaya po dahil po mangingipunan na po ako. Tatanggalin. Dalawang ngipin daw ngayong araw. Makain muna tayo ng madami. pagparang May ano man yan. Makain mo. Inaita mo muna. Makain muna. Ano ka? Para may makain muna. lakas ka. Oo. Ano ka na? Salamat kay Sir Alvin. Makain muna. Ano ka na? Pero excited ka na. Opo. Yeah, excited na daw may. Sigurado mo. Order na kayo. Order mo ba? Hindi ka na mapili ka na dyan. Yeah, grabe si this guy. Wow. Pili na. Ano tayo? Sisig. Makain ka muna at mamaya baka bunutan ka ay hindi ka makakain. Ika na tuloy. Dahil kaya, dahil arab-arab pa kain. Ano Sir Alvin? Pili-pilian. Di mo kito. Yun po. Pili na. Tuwa-tuwa si baby, ano? Grabe si baby. Lamisan naman ngayon. Nagkautan ano. Lamisan. Ika na, Pili na. Kahit arin mo lang dyan. Ano po sa akin? Pork. May sisig, may sisig. May sisig May pa kayo dito, sisig sir. dahil. Ay, Ha? mayroon sisig. Kailang, kaya wag niyong tingnan yung presyo. Ayun. May sisig. Oh, Pero, ito. Ito. Yan, ganyan yan. Baka masabihin ni this guy, mahal. Mahal po talaga yan. Presyo ang inihiling ay. Dali na.
ka Yung talaga. gusto niya. Yung sisig po. Isa lang. Sisig taas sa ano? Yung isa Indo. Sisig. Sisig. Sako. Magtuyo ka na. Magtuyo. Meron na? Oh. Sisig Ako daw po ini sir. sir Alvin Tapos Sako. ini kay ano. Ito po Ay, kay Mary chick Fran. silog? Ito po Chicks. sa akin. Okay. Kay... Tapos silog sa akin, ano, pork silog. Ito na ate. Ito po kay Cedric. Dahil kaya. Ah, sige, sige. Sisig yan. Yan. Kay Bibi. Salamat. Eh, Bibi, dali. Dede Pili, lang. pili. Pili na, dali. Yung dyan wala yung Nakain na siya, hindi pa siya nakain ano. Ano, si relax daw po. Pwede Cerelac. lang magkain ng Oh, may Cerelac na kayo. Wala po. Mamaya mabili tayo. Cerelac. O, pili na. Cerelac na sa'yo, Bi. Si relax Eh, na lang, Bibi, sa iyo. Cerelac. Wow. Ay, ito na, ito na. Ay, wag. Wag yan. Ganda ng damit pati ni Bibi, oh. Ayun po, galing po kay Ate Lani at Kuya Rene. Maraming salamat po. Nagre-rest po kami. Oo. Dati kay Cedric, Ganda, oh. dati kay Mary Franso. Wow, mga T-shirt. social. Ayan, shirt po din. Ayo. Ini mga grabe Sir Alvin. Oh, ganda pati ini Sir Alvin. Kabran nyo. Dahil kaya mga quality brand new. Kay Ate Lani din to galing. Okay. Favorite ko. Sa amin oh, kasi po puti saka itim Sir Alvin oh. Tama yan. Mix na mix. Ayo po. Wala, kinakabahan na sa restaurant. Dahil tahimik na ni Sir Alvin. Dahil nagtadandan. Gaganda ng ano mong ngiti. Tapos alis na pati siya. Udo na mo. Ano yung mga kinakain? Bakit mag-barbecue? Alvin oh, nagkikisi-kisi pa yun oh. Social? Social, dahil Ano kaya. na? Solid, solid. Sa'yo, Maraming mix silog. salamat Sir Alvin. Oh, ikaw na rin from Sir Alvin. Wow. Nagsisisi si Mami na garo gustong ibalik. Mahina ka mag-order ay. Talo ka ni. Kisi, paano Sir Alvin? Doon po ang oh. kalingap. Oh, pray na, Bi. Talo pray. Oh, Mami na nagsisisi. Pray tayo. try tayo. Lord, salamat Panginoon sa pagkaling ito, Panginoon. Bless mo, Panginoon, ang aming mga pagkain. Salamat, Panginoon, sa blessings na natatanggap po namin sa araw-araw. Maging kalakasan po namin ang pagkain itong nasa harapan namin, maging sa physical, sa spiritual, at sa emotional. In Jesus' name, Po. Kain po tayo. Ang daming kain. Grabe si Cedric Sir Alvin oh. Kanin pa. Yan. Dami mo ng kain. Baka Magkain ka mahirapan na. mo kumain mamaya. Bunutan ka. Ani, huwag ka na mahiya. Ano ka na? Labo-labo eh. Labo-labo. Ano na tayo? Ay! At na-order. Nag-iiyak si Baby eh. Maraming salamat po Sir Alvin dahil po sa Team Kalingap nakakaranas na po kayo makakain ng masasarap na pagkain tulad po nito fried chicken. Maraming salamat po talaga Sir Alvin. Sa Team Kalingap po talaga. Maraming salamat dahil po talaga sa inyo. Nakakaranas kami magpunta dito sa Dait kung saan-saan. Tapos makain pa nito, inay, dahil kaya. Nakakain pa ng tagal niya Sir Alvin dito. Talaga ang gusto niya oh. Dahil kaya sisig Sisig. talaga Tapos po. mamaya may halo-halo tayo. Ay inay, sana oh. Mami na. Ay, bawal Sir ka, Alvin, no? bawal mo pa ako kayo. Sayang. Ayos lang Sir Alvin. Basta ito, grabe na ito Sir Alvin, fried chicken. Maraming salamat talaga po sa Team Kalingap. Lahat po, sa mga sponsor po, siyempre. gusto mo kayo? Ang taga-ubos po si Cedric. Sabi na sa'yo, Sir Alvin, matakaw yan. Sabi ko sa'yo, naniniwala na po dyan ang mga nanonood. Tama yung magpalakas ka para sa opinion. Palakas. Yan, may tira pa ako Sir Alvin. Yan. May tira. Ang laki kasi ng chicken. Ano na rin? Sayang. May itlog. Sayang, dadali natin. Ang mahal pa. Ay, social si this Social guy. guys. Saka dessert, halo-halo. May ice cream pati Sir Alvin sa ibabaw. Tapos may ano-ano ini. Ayan, Leche ano, flan. leche flan. Like kaya. Ano na?
halo-halo. Sige, guys, dessert. Day kaya. Dessert. Yan. Ang laki, Sir Alvin. O, kasya na sa dalawa. Tatlo, ang laki-laki ay. Yaman na talaga ni Disgay. Mahalon inyo, Sir Alvin. May ice cream pa sa ibabaw. Yan. Ano, day kaya. Dahil sa inyo yan, Sir Alvin. Oo. Dahil sa inyong lahat. Dahil kay Lord talaga. Yaman na ni Disgay. Pagala-gala ka. Magala-gala na lang, day kaya. Ano, mamuwi na ano. Masabi na ang mga marites sa kampi sa amin. Napunta na naman sa amang inasal, oh. Oo nga ni. Ano ito, Kuya Jace? Inasal to. Kuya Jace. Masarap po dito mga kalingap. Oo nga. May hot spicy. Sweet and spicy ang ano nila, pizza inasal nila. Favorite namin yung nakalingap. Nandito na tayo sa dental clinic. Papangipinan ka na. Wala, kinakabahan ka, baka bunutan ka ngayon. Okay lang yan. Huwag kang kabahan. Huwag mong dibdibin. May likod ka pa. Maraming salamat kay Ate Lani at Kuya Rene dahil magkakangiti ng Merry Friends. Si kapatid, day kaya. Dalaga na, ay dapat. Ano na siya, makaka-smile na Yung siya. nga ni Sir Alvin, hindi na mahihiya. Ano. Baka Sir Alvin, pag pupunta niyo ng bahay, lagi na yung nakangiti. Inay. Pero hindi man ano agad kasi may healing pa yan. Yung nga ni po, Sir Alvin. Baka madaming Oo, ngipin na tapos pag bubunutin. binunutan pa yan, Or 2 magbalik week, pa. araw kaya, mapahinga pa. Kaya nga ni, at least magkakangipin na siya. Oo. Yun ang mahalaga. Tayo. Yan na. Nagpipirmahan na ng mamoy na ang mga ano. Yan na. Yan na, apatsak tayo, mapasok na tayo sa loob ay. Dito. Pwede na si Mary. Oh, tara, pasok na. Pasok na. Kakarnihin na tayo dyan. Okay, ayan. Tapos na po. Nabunutan na po ng 3 ngipin. Wow, Tatlong tatlo agad ngipin. CS. Tay kaya. Yan, at pabalik tayo sa next day na para doon sa iba pa. Para dire-diretso daw. Ayan. Less activity lang ha, Alex. Less activity. Tsaka yung gamot. Mga kalingap. Ito yung gamot ko. 7 days na. Maraming salamat po, Sir Alvin, at kay Ate Lani at Kuya Rene. Maraming salamat po talaga. Grabe na po talaga ang naitulong niyo sa amin. Malaki na po ang utang na loob namin po sa inyo. Si Lord na po bahala magbalik ng blessing po sa inyo. Maraming salamat po talaga. Oo, ayun mga kalingap, yung ngipin po pala ni Ate Mary France kasi magiging full denture na po yung upper niya. Ayun sa Kasi taas. medyo na-damage na talaga yung halos lahat sa taas. Sa taas. Nandito po siya kuya sir. 13. Yung sa iba naman, sa baba, dalawa lang. Yung sa taas, halos full denture. So okay lang yan. Ayos na yan, maganda ka man. Oo, may ngipin ka na. Ayos na yan. Oh. Okay lang yun, no? Huwag lang mag-alsa ng mabigat. Hindi na makulog, di Full denture. Masakit. Masakit. Masakit? Kala ko may anesthesia. May anesthesia. Kunti. May kunti. May kunting sakit pag tusok ng ano karayo. Pero Ay, pag- oo, masakit talaga yun. Oo, mas- Pero pag ando na yung anesthesia, wala. wala. Pag natanggal na po yung anesthesia, sir, ano na yan, Hmm. mararamdaman niya na yan, yung sakit niya. Hindi na masyado, hindi na Ang, masyado. ang tawag Ay, din oo, Sir Alvin. ako nung napunot ako ng ngipin, halos hindi ko nga nararamdaman. Hindi na siguro masyado at least. Meron naman siyang gamot Oh, may after gamot 3 naman, hours oh. pag sumakit, may iinumin siya. Ang tawag dyan Sir Alvin. Every 6 hours. 6 hours pala. Oo po, 6 hours. Eh, ang tawag dyan, tiis ganda, ano ka na? Tiis ganda, ano ka na? Maraming salamat po talaga Sir Alvin at kay Para Kuya makakangiti Rene ka at na. Ate Lani. Talaga nakita. Ngiti ka na. Actually, nakita talagang mga ano na, halos infected na talaga din. Masyadong ano na. Tanggalin Tanggalin na talaga. Tanggalin na tayo. Oo. Oo, grabe yan pag nagbukol yan, mukha niya na. Sir Alvin, pag nakulog ka ng ngipon, malala. Oo, mas malala. Lahat sila, sir. Ako Lahat sila ganyan. Nakukul Sir Alvin. Sinusunod pa pabunutan natin. Si this guy. Ay, bawal man po. Bawal? Ano yung- Malatakot siya. Nasa ano na, parang nasa lahi na po nila. Medyo ano lang.
Kasi no, di ba yun, nakwento nyo, halos wala kayong Walang pambiling makain. toothpaste, toothbrush. Toothbrush. Imbis na bili na. Ang bili mo toothpaste, bagas Bibili na lang. ng bigas. Pero Asukal, ngayon, magkape-kape. andito na ang Team Kalingap. Ay, ano ta? Gaganda ka na. Gaganda ka na. Yan ang ano ng Team Kalingap. Nag-aasin sa mga buhay, nakakaraos, sige sarap, gumaganda. Oo. Anong say mo, baby? Ikaw, Ay, ang bilog na. nasa mata. aircon na nga tayo. Hindi Oo. rin, Sir Alvin, pare sila ni Mami na init na irritable na doon mainiton, maray. O Nasa ngayon labas nasa po kasi aircon. sila ng O nga ni dentist. Sir Alvin yan, nasa aircon Ano na, baby? Artista ka na. Artista ka na. Artist na ng baby ko Oy, ito kaya. Smile pati pag artist. Ay, grabe. Ay, pangarap garo artista. Mm-mm. Dahil kaya. Okay Tahimik ka si lang. Mary Ano, Franz. babalik tayo ng mga ano, para Kailan daw? Ba't dire-diretso. ito may calendar? Ano, 31, babalik tayo. 31, babalik tayo, ate, ano. Makapabunot Ay, di, ulit. Ano na po baga ngayon? Sa 29 Merkules. ata. Mm. Sa Merkules. Dire-diretso na mura. yan hanggang sa denture. Kapadait na naman kita. Ano na naman. Oo, kay Sir kailangan Alvin. kasama si ate. Ayun, Ano. kasama si Mary. Kasama. Ay, no, baby. Ano, baby? Kasama. Ay, nagsasalita man. Ay, mga kalingap, pabalik na po kami. Maraming salamat po at sa panonood. Ayan po, magkakaroon na ng magandang ngipin si Ate Mary Franz. Kaya. Pero may Yeah, bibilin makakangiti pa. na. And then, ililipat po namin siya sa ALS po, Alternative Learning System, kasi grade 3 pa lang po. Pero pag nakapasok po siya sa ano, ALS, ALS. 1 year na lang. tapos makapa siya sa exam, 1 year, diretso na siya graduate high school. high school. Ay, malapit. Dahil kaya. Dahil kaya si Ate Mary Nakangipin na. Franz. Nasa high school na Oo. nakaan. Ay, dahil kaya. Yan Maraming po. salamat. Thank you. Maraming salamat po talaga sa panonood. Pauwi na po kami mga kalingap. Thank you so much. God bless po sa ating lahat. Yan, God bless po. Maraming salamat po at huwag mo natin kalimutan mag-subscribe po sa buong Team Kalingap, especially Kuya Ubal, Santos Matubang, at Edna, and Kalingap Ram. Siyempre sa aming mga channel, Kalingap Alvin, at sa lahat po ng K-Boys, ng mga nakakasama ko po, sina Kuya Robin, sa lahat po ng ng Team Kalingap. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye kayo. Bye. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye, Mang Buena. Si Mary Franz sa higot ka. Okay, mabili Bye-bye tayo ng po. antibiotic. Antibiotic. Bye-bye po, Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan
Puntahan po namin si Lola Mamerta, yung parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin yan si Kalinga. Siya ang kaibigan nyo,